Good day everyone. So sa chapter 4 na tayo. So merong dito sa process of ideal gas, meron tayong constant volume process, constant pressure process, constant temperature process, um, isentropic process, tsaka polytropic process. So una dito muna tayo sa constant volume process. So, sabi niya rito, an isometric process is a reversible constant volume process. A constant volume process may be reversible or irreversible. So, kapag constant volume process, halimbawa yung ating gas ay na-stuck lang siya sa isang container at hindi naman nagbabago yung shape ng container. Halimbawa yung mga rigid tanks, ganon, yung mga sa shellane natin, sa gas, yon yung mga constant volume yon. So, dun yun yung mga example ng constant volume natin, yung mga halimbawa, meron tayong tangke ng shellane nung kabibili natin, meron siyang let's say 60 psi at tumitimbang siya ng 11 kilo at ang temperature niya ay room temperature or below room temperature. And then after ng ilang linggo, siyempre nabawasan na yon. Tapos, so ngayon, sa loob ng gas na yon, dahil may nagamit tayo, may pagbabago sa properties sa gas sa loob. Nabawasan, siyempre, bababa yung pressure, bababa yung temperature, pero ang hindi lang magpapalit ay yung volume ng ating tangke. So, kaya constant volume. Kaya dito, volume 1 is equal to volume 2. Kaya dito sa dito kaya nakikita nyo sa pressure volume diagram. So, nakita nyo, pataas to, meaning, tumaas yung pressure nito. Halimbawa, mababa yung pressure dito, halimbawa hangin to, kinargaan, tumaas. Pero tingnan nyo, yung parte ng volume is pantay pa rin. V1 is equal to V2. So, ang nagbago lang is pressure volume. Regarding naman sa temperature and entropy niya, inirepresent niya rito as curve. Kasi nga, kapag kukunin mga points to, kapag dugtungin mo yung mga points, is makukuha mo yung curve. So, sa ating guys, sa halimbawa ito nga, kapag in terms naman of heat, so na halimbawa, ito, isang container, nag-add siya ng heat dito, and then of course, kung yung laman na gas nito magre-react, which is internal energy, magkakaroon siya ng reaction ng internal energy. From ating work na kita ba to? Na Q is equal to delta U plus work non-flow. Dito kasi wala namang nagpo-flow. Dito sa part na to, hindi siya nagpo-flow kapag nag-apply ka ng heat dito, magre-react yung gas, wala namang flow kasi constant. Pero yung iba, may mga pagtawag nito, may mga butas, may mga valve. So at this moment, kapag ganito, close yung ating ang formula natin na Q is equal to delta U plus work non-flow, matatanggal yung work non-flow kasi nga zero. Walang nagpo-flow na work. So, ngayon, automatic na Q is equal to the delta U. So, yung dito sa relation lang ng constant volume process, yung pakirecall na lang yung PV over T, P1 V1 over T1 is equal to P2 V2 over T2 pa. So, constant volume, tanggalin mo lang yung volume, i-rearrange mo lang, ito na yung makukuha mo. So, dito nga sa letter B, yung explanation natin kanina, work non-flow, zero siya dito, constant volume. Yung formula ng delta U, huwag kayong malilito. At this moment lang kasi, kapag constant volume, nagkataon lang na delta U is equal to the heat. Pero, mananatili pa rin na ang formula ng delta U ay mass the CV, na pag-aralan nyo na yan sa yung quiz natin, CV, constant volume, specific heat of constant volume, then the change of the temperature, T2 less T1.
So since yung ano nga kanina, which is since work non-flow is 0 and then Q is equal to delta yun, nangyayari lang na ang formula ng Q dito is MCB T2 less T1. Dito kasi sa constant pressure, hindi na siya MCB. MCP na. Pero at this moment, kapag constant volume, ito ang formula ng Q. And then yung change of enthalpy naman, mananatili pa rin na ito yung formula ng enthalpy. MCP T2 less T1. And then the change of entropy is the mass times CV para ln T2 over T1. Para maano kayo, kapag entropy, constant volume ang pinag-usapan, CV ang gamitin for the change of the entropy. Sa constant pressure kasi, MCP din. MCP ln T2 over T1. So, pwede rin dito, ln P2 over P1. Kasi nga, P2 over P1 is equal to P2 over P1. So, pwede siyang gamitin dito. Ipalit nyo yung P2 over P1 dito. So, kapag reversible is steady flow, so kapag meron ng steady flow na pinag-uusapan, tulad nito, so kapag steady, yung reversible steady flow na pinag-uusapan, tulad ng kapag steady flow, halimbawa ito, constant volume tayo dito, meron siyang butas dito, then meron siyang lalabas doon. So, yun yung steady flow constant volume. At this moment, sa equation ng ito, yung energy balance, yung conservation of energy, kapag reversible steady flow, Q is 0 and then delta U is 0 din. Ang matitira lang is delta K, the workflow, plus the work steady, plus yung change of potential energy. And then sometimes kasi nga hindi rin kapag since mabilisan naman kasi and then yung iba is constant. Yung iba kasi is parang maliit lang yung impact ng kinetic energy, sinisiro, and then kahit ito naman is sinisiro na rin kasi magagaan lang kasi ng gases. So now, kapag in-assume na zero siya, the work steady now is the work steady is equal to the workflow, which is itong workflow is P2V2 less P1V1. So, ito na yung work steady. Ito na yung form na work. Ito na yung work na halimbawa meron siyang fan. So, yun na yung napoprovide na work. Yun na yung work steady niya. So, ganyan lang. Kapag irreversible non-flow naman. So, non-flow, hindi na nagpo-flow. Tulad nga kanina, ganyan lang. Not flowing. So, ganito siya. So, ito naman kasing irreversible non-flow, guys, is halimbawa, meron siyang ganyan, steering, meron siyang agitator. Since pag nag-i-spin pa siya, so now, itong formula na to, ang work non-flow is hindi na zero. So, ito pa rin yung susundin nyo kapag irreversible non-flow constant volume process. So, ito, yung work N is, reversible non-flow is work is equal to 0. Kapag irreversible, work non-flow is not 0. And then, yun, yung work N is, ang katapat niya is non-flow work and steady workflow for WS. Okay, dito sa sample niya na problem is, so meron daw siyang 10 feet cube. So, halimbawa ito, mayroon siyang 10 feet cube na air, and then 300 psi, absolute, 400 degrees Fahrenheit, is cooled to 140 degrees Fahrenheit at constant volume. So, ano na raw yung final pressure, yung work, the change of internal energy, the transfer of heat, the change of enthalpy, and then the change of entropy. So halimbawa ito na siya. So, meron tayong 10 feet cube. Ito yon.
At this moment, ang pressure ng tangke is 300 psi absolute, and then wait lang. Okay, 400 degrees Fahrenheit pala to. Degrees Fahrenheit. So ngayon, sabi niya, 'di ba, cool down. So naging 140 na daw siya. Of course, hindi nagbabago kasi constant volume, 10 feet cube pa rin siya. So tinatanong ngayon yung final pressure, the work. So yun ang tinatanong. Dito, kailangan natin nung drawing para malaman natin kung para mas madali nating sagutan kung meron tayong drawing. So dito naman sa PV diagram, so napansin nyo na kapag cool down kasi is since pressure is directly proportional to temperature. Ano ba yun? Wait lang. So tama. Since pressure is directly proportional to the temperature, yung sabi kasi dito sa problem is cool down. So meaning kapag cool down, pag pinalamig mo, syempre bababa yung pressure. So yun yung expected na mangyari. Sinabi niya kasi dito sa statement ng problem na cool to 140. So yung 300 psi, pag pinalamig mo, bababa yun. So di ba pag mainit, mataas din yung pressure. Kahit din sa tao, kapag mainit yung ulo, minsan high blood pressure. So ganito yung drawing sa pressure volume diagram. Sa temperature diagram naman, so sabi niya kasi cool down, so ang arrow niya is pababa. So yung V, wala na siyang V1 kasi or V2 kasi V1 is equal to V2. So at point 1 and then point 2. Point 1, point 2. So unang-una, pansinin nyo kung PSIG nakalagay, mag-add kayo ng 14.7. Pero nakalagay naman siya na PSIA. So ilagay nyo lang na 300 PSIA. So ang temperature natin kasi is naka-Fahrenheit. So mag-add tayo ng 460 para maging absolute. So Rankine na ang formula. So 400 Fahrenheit plus 460. Ang absolute temperature natin is 860 degrees Rankine. Yung temperature 2 naman is 140 plus 460 is equal to 600 degrees Rankine. So sa letter A, since pressure ang hinahanap, final pressure, so remember the formula na yung formula na kapag kapag constant volume siya, no? So P1 over T1 is equal to P2 over T2. So yan lang. Meron tayong so this is volume is constant. So meron tayong P1 given, meron tayong T1 given, meron tayong temperature 2 given. So P2 lang ang wala. So i-shift solve na lang. So ang lalabas, pakitry nyo na lang sa calculator nyo is 209 PSIA. So ganun lang to, direct substitute nyo. Kung sinisipag kayo, gawin yung ganyan, P2. Pero okay na sa akin to. Kahit itong formula lang na ganyan, kahit gawin nyo lang na, let's say, ang P1 is, ganyan, 300 PSIA. Ang T1 is 860 degrees R. So, P2 wala. Ang temperature 2 is 600 degrees R. So, cancel siya. Shift solve nyo na lang to sa calculator nyo. Okay na sa akin. Isulat nyo na lang as P2 dito. Yung makukuha nyo sa calculator nyo, ilagay nyo na lang as na answer nyo. Okay na ako doon. Pero kapag sinisipag kayo, gawin nyo to. So, yung letter B, the work. So since sabi niya nag-cool down lang naman, walang nangyari, walang lumabas, yung statement niya na kapag non-flow, yung work is 0. Kaya nilagay niya as work is 0. Yung letter C naman, the change of internal energy.
So, dito kasi, napapansin nyo, ang formula ng delta U is, yan, mCV T to less T1. So, meron tayong CB. Kaya lang, walang mass. Kahit sa pagsasolve ng hinanap niya na change of enthalpy, kailangan din ng mass. So, ngayon, kaya dito sa letter C, inuna muna niya yung mga missing piece. So ang kulang na ang missing dito sa problem is mass. So remember the formula na PV P1V1 is equal to M R T1. So meron tayong P1, meron ding tayong V1, meron tayong R. Nasa likod sa chart, paki-screenshot nyo na lang yung sa and then T1, mass na lang ang wala. So, dito, kapag dinerive nyo yung formula, so, ang P1 is 300 PSIA. Yung 144, conversion siya ng inch squared to feet squared. And then yung volume is 10 feet cube. And then yung R is 53.342 feet pound per pound degrees R. And then yung 860 is temperature 1. So, subukan nating unit analysis. So, tingnan natin ha. So, yan. Okay. Bali, ganyan siya, no? So, wait lang ha. P1, B1. Okay, so ito, subukan natin. So, ito 300 PSIA, pound force per inch squared. Ito na yung PSI. So, merong 144 inch squared sa isang feet squared. So, mawawala yon. Ito naman, feet squared. May matitirang feet. And then, so, may isa pang feet dito. Mawawala total yung feet. Yung rankin, mawawala din. Yung pound force mawawala. So, ang matitira lang na unit niya ay pound mass. Ito ay aakyat sa taas. So, kaya, ang unit niya ay 9.147 pound mass. Siya nga pala, kapag wala kayong ganito sa problem, sa solution nyo, ina-automatic ko na siya na wrong. Kasi kailangan ko talaga ng unit analysis. Guys. So, kapag ako nag-check, kapag mali yung unit analysis, ay considered na wrong na rin sa akin yun. So, yan. So, nakuha niya na ngayon yung 9.147 pound mass. So, ngayon, ang delta yun na tinatanong is yun na, mass CVT to less T1. So, since ang mass, ito na, ito 9.417. Itong 0.1714 ay, ito yung CB ng air sa likod. And then, T2 is, ito na ngayon, 600 minus 860. So, kaya ngayon, ang delta U niya ay, wait lang, naka-BTU na siya, no? Tama. Wait lang, natin na yung unit analysis. So, okay, ganito siya. So, ito na nga, unit analysis. Ito yung CB, ito yung unit ng CB. So, mawawala to, pound mass siya. Ito kasi, inilabas ko na yung unit nila kasi ranking silang parehas. So, ang unit na matitira is British Thermal Unit. So, kaya siya nagkaganyan. Negative 420 BTU. So, dito naman sa nagkataon lang dito sa heat, Q is mCVT to less T1. Negative 420. Kasi nga sa work non-flow na constant volume is Q is equal to delta U. So, ayan ginaya niya lang niya. So, 420 din. So, doon naman sa delta H, is, ito, MCP T2 less T1. O, ganun din. Kunin nyo sa likod, yung sa chart, BTU, o negative 588. Kung tinatamad na kayong mag-solve ng delta H, is, ang delta H, pwede rin siyang K
delta U. So, ang K dito is 1.44. I-multiply nyo na lang ay 1.4 pala. Ang K is 420. So, mapupunta kayo sa 588 BTU. Ito na lang ang gamitin nyo kung tinatamad kayo magganyan. So, for delta S, ito na nga, MCB, ganun din gagawin nyo. 600, lagyan nyo na ito ng units. Lalabas siya, mag-fall siya na ganito. So, negative lahat kasi nga bumaba. Dito naman sa second problem, there are 1.36 kg of gas for which R is 377 joule per kilogram Kelvin, K is 1.25, that undergo a non-flow constant volume process from 551.6 kilopascal to 60 degrees to P11655 kilopascal. During the process, the gas is internally stirred and there are also added 105.5 kilojoule of heat. Determine the work input and change of entropy. So, ngayon, ito guys ito na yung sinasabing may agitator. Meron daw, meron siyang agitator, guys. Itong agitator kasi, guys, is nakukuha sa laboratory. So, ito guys ay umikot. Ini-stir. So, pansin nyo, constant volume pa rin. Pero meron tayong input na work. So, ngayon, sabi niya rito, pansinin nyo, 1.36 kg of gas. Hindi niya sinabi kung anong nitrogen ba, oxygen ba, wala. So, sinabi niya lang yung gas constant niya, yung K, undergo non-flow process from P1 is, ito na nga yun. During the process, there are also, so, in-steer niya daw, guys, pagkatapos na in-steer, steer is, nadagdagan yung heat ng 105.5 kilojoule of heat. So, determine the temperature to the input. So, unang-una, yung pressure 1 daw nito is 551.6 kilopascal. Ang temperature niya is 60 degrees Celsius. Ayan, 60 degrees Celsius. So, para ma-absolute to, guys, i-add nyo siya ng 273. Ang unit na nito is Kelvin. And then, ano pa? And then, nung in-steer na daw, ang pressure 2, so, after steering, so, maglagay pa rin tayo ng paddle. So, tumaas daw ng naging 1655 kilopascal daw. And then sabi niya, the gas intensity and there also added. Ayan, so meron na siya. Ang tinatanong niya ngayon, yung work input. Ano na yung work non-flow? Ito na yung work non-flow, guys. Itong umiikot na to. Hinahanap niya yon. And then, yung temperature to daw. So, the change of entropy. So, yan. Unang-una, dito tayo. Yan. K niya is 1.25. So, wag lang kayong basta mag-rely sa chart. Sa chart lang kasi standard lang yon. Pero kapag nag-given na siya ng K, hindi niya sinabing standard, magsosolve tayo ng CV at saka CP. So, given itong gas constant, yung mass, 1.36. Ito yung heat na dagdag, 105.5 kilojoule. Yung pressure 1 na ito, pressure 2. And then the temperature 1 is, nag-add siya ng 273 para naging Kelvin. So, dito guys, wala naman siya sinabing kilopascal absolute. So, kapag nakakita kayo ng KPA, absolute na yan. Pero kapag nakalagay na kipag, kilo gauge, so mag-add kayo ng
ng 101.325. So, ayan, nag-convert na siya nga dito nag-convert na siya ng Kelvin. So, same formula. So, makukuha na natin ang temperature, 999. So, yung CV, di ba, yung activity nyo is R. CV is R over K minus 1. So, ngayon, 377 kilojoule per kilogram Kelvin to. And then, yung K is 1.25 minus 1. Pag mag-unit analysis kayo, kapag nagpapaquiz ako, dapat ilagay nyo yung unit analysis. Huwag nyo gayahin tong libro. So, joule per kilogram Kelvin. So, now, ang delta U, MCV T2 less T1. So, hindi naman nagbago yung mass. Yan, ang CV niya is 1.36. Yung CV na compute na, which is, ito kasi guys is joule. Bakit 1.508? 1508 to. Kinonvert niya na into kilojoule to. Kasi nga, yung unit ng ating, wait lang, tama, joule, dito kasi is kilojoule na. So, i-divide mo lang siya sa 1,000 dahil there is 1,000 joule in 1 kilojoule. Ganun lang, there is 1,000 meters in 1 kilometers. So, yung kilo lang ano. Kilojoule, so, ayan. Ito na ngayon yung delta U niya. 1366 kilojoule. And then, etong formula na to, wait, letter B. Okay. Hindi ito yung target mo niya talaga, work non-flow. Pero, ang formula kasi ng work non-flow is Q less delta U. So, pero wala pa naman tayong delta U, kaya isosolve muna ang delta U. Since given na yung Q na heat, so 105.5 minus 1366. So now, yung work non-flow is 1260.5. So negative kasi guys, kasi nga nag-input tayo ng work, kaya negative yung lumabas. So sa change of entropy, same formula, MCV ln T2 over T1, kaya nag-fall siya sa 2.253 kJ per Kelvin. So, parang ganito yung drawing niya guys. Oh, ito, ganyan. Ito na yung input. Ito na yung nag-input, agitator. So, try nyo din na itong mga sample problem. Kasi mahaba na yung video, baka mahirap nang i-upload. So, next na topic na natin is isobaric. So, next, hintayin nyo na lang yung isobaric. Good day everybody. So tuloy tayo sa isobaric process. So ang isobaric process ay siya, constant pressure siya. So halimbawa meron tayong yung sa una, meron tayong pressure na 200 PSI, yung pangalawa pa rin 200 PSI pa rin. Ito ay pan example to ng ng sa mga cylinder, piston and cylinder. Isa siya sa example. So ngayon, ito nga sabi niya dito. Itong part na to is the irreversible reversible para process substance during which the pressure remains constant. So yung una kanina, 'di ba, sa isometric. So this one, ito yung piston, ito yung cylinder, ito. And then ito yung piston, guys. Imagine talaga na kapag i-3D nyo to, piston and cylinder is sample sa natin. Parang sa lang ninyo. Sa motor, piston and cylinder yon. So ngayon, nag-apply siya ng heat dito. So ngayon, may gas siya rito. Of course, merong internal energy. Magre-react yung gases and fluids. O gas pala, kasi gases pala tayo, no? And then itong takip niya na to, hindi na siya magpo-flow, di ba? Dahil nga sa constant pressure, mag-a-adjust yung ating piston. Tataas yan, aakyat kasi constant, may pressure siya. So now, balik tayo sa formula na magic universal formula. So, kapag constant pressure, ito yung gagamiting formula. Hindi ko na gagawin, hindi ko na explain
Then, yung kapag non-flow work naman, ito yung formula. Yung pressure times yung change of the volume. So, unang-una kasi, wait lang ha. So, ito siya. Dito kasi, halimbawa, initially, andito, kapag initially, andito sa baba, kasi yun yung final niya, aakyat siyang ganyan. So, yung sinasabi niya rito na pressure, ito is since constant pressure siya, no? B2 less B1. So, yung final volume minus the initial volume. So, halimbawa, kung ang 1 mo ay nasa taas, and then bumaba, compression yon. So, kapag yung initial mo is nasa baba, and then umakyat, expansion yon. So, expand, then compress, ganun lang talaga. And then, yung sa change of internal energy, nanatili pa rin yung formula natin na ganito. Siyempre, dito kasi, sa constant pressure process, ang nagkataon na, hindi siya nagkataon, ang heat dito is mcpt2 less T1. Kasi nga, sa mga reversible non-flow natin, ang formula is Q is equal to delta U plus work non-flow. Kita ba yung lapis? So, sinabi ko na. Then, di ba ito, guys, is katapat niya ay delta H. So, now, dito sa constant pressure process, Q is equal to delta H. So, kaya ang formula na ginamit dito for H, ay Q pala is mcpt2 less T1. Or, dahil nga ang formula ng delta H is mcpt2 less T1, kaya, sa isobaric, Q is equal to delta H kapag reversible work non-flow. And then, the change of entropy naman is eto. Yung sa isometric, di ba MCV? At this moment, CP lang gamitin ninyo, yung CP ng gas. So, kapag halimbawa, steady flow tayo, ang steady flow kasi is ginagamit kung nagpo-flow yung gas natin. For example, meron tayong turbine. So, ito, meron tayong fan. No. Halimbawa, ang steady flow is nagpo-flow yung fluid natin or yung gas. So, at this moment, wait lang. So, dito, since sa ating steady flows, isobaric, 0 ang Q. Kasi nga, ito, Q is equal to delta H, diba? So, substitute mo siya, then masisiro din siya. Guys, balikan ko lang, saglitan ko lang yung sa steady flow ng isometric. Sorry, medyo ngayon ko lang napansin. Wait lang sa steady flow ng steady flow pala ng dito. Yung steady flow pala is, yun nga, dahil nga dito na-cancel siya kasi nga Q ng constant volume is equal to, makakancel sila. So, yun lang. Same here, makakancel yung Q tsaka delta H kasi nga, they are the same. So, ang matitira na lang, yung delta P, yung potential energy, the change of potential energy, and then delta K. So, the work steady now is delta K plus the change of potential energy. But, sometimes, halimbawa kasi, kapag halimbawa pantay yung natin, kino-consider na 0 ang delta P. Depende rin kapag given yung height ng ating problem, so consider nyo. So at dito kapag daw what if kapag the potential energy 0, so ang work steady natin is that change of the kinetic energy or na negative delta K. So pwede rin siyang ganyan. So dito is sample problem. So ito siya. A certain gas with CP is meron siyang 0.529 BTU per pound degrees R or Rankine. Ang R niya is 92.2 feet pound per pound degrees R. Nag-expand daw siya ng 5 feet cube. And then 80 degrees Fahrenheit. So nag-expand siya from cubic feet and 80 degrees Fahrenheit to 15 feet cube, while the pressure remains constant at 15.5 psi. So P1 is equal to P2 dito. So
So, napansin nyo, nag-expand. Pag sinabi niyang expand, lumaki. So, let's say this one. Halimbawa, yung initial niya. Dito na lang tayo mag-example lang. Yung initial niya ay 5 feet cube. So, constant pressure siya. Yung final niya is naging 15 cubic feet. Then, now, yung pressure niya is remain 15.5. So, kinakompute niya yung pinapakuha niya yung T2, yung delta H, delta U, delta S. For internal reversible non-flow process, what is the work? So work is, dito muna tayo sa sa given, So, since P, dito, P lang, hindi niya P1, kasi nga P1 is equal to P2, which is the 15.5 psia. And then, the volume 1 is 5 feet cube. And then, yung volume 2 is 15 cubic feet. And then, yung temperature 1, convert nyo na lang sa Rankine. So 80 plus 460 is 540 degrees Rankine. So, ito na lang, gamitin nyo to, pwede to. Direct substitute nyo na lang to, shift solve nyo. Pero kapag okay kayo, ginaganahan kayo, gawin nyo na lang to. I-derive nyo yung formula. Pero nga, sabi ko nga, okay na sa akin to. Shift solve nyo na lang, then kunin nyo yung T2, 1620. And then, I just want to remind na kailangan nyo ng unit analysis. Naku, may bisita. Sorry. So, ito naman sa letter B, yung delta H. So, the delta H is MCP T2 less T1. Pero, dahil nga wala pa tayong mass, kailangan natin i-solve yung mass. Which is, uunahin natin, since merong P1, may B1, may R given, and T1 meron din. So, makukuha na natin yung mass. So, kapag nakuha na natin yung mass, ito na siya. So, hint ko na lang ulit, itong 15.5 psia, imumultiply niya ng 144 to make it pound per feet squared. And then, yung 5 feet, okay na siya, 5 cubic feet. And then, yung R is 96.2 feet pound. Then, yung 540 is the temperature. So, now, yun, i-record ko sa inyo yung unit analysis. So, ang matitirang unit dito, mag-unit analysis ko is pound. So, ngayon, 0.2148 pound mass. So, meron na tayong mass. Free na tayo na solvein ang delta H and then delta U and then delta S. Kasi nga, meron na tayong mass. So, balik tayo doon. Madali lang, di ba? So, delta H now is MCP T2 less T1. So, i-direct substitute nyo siya. Wait, ang CP. Okay, CP is given. So, ayan, 127. So, kapag direct substitute nyo na and then unit analysis nyo, makukuha nyo na to. And then, since CB is equal to CP minus R, ito formula, pakibalikan na lang yung chapter 3. O, chapter 4 ba yan? Yes, chapter 3. Ito yung CB niya. So, ayan. Ito naman, 96.2, guys, is, di ba ang unit ng 96.2 is feet pound per pound degrees R. Ito, i-divide niya ng 778 para yung feet pound baging BTU. So, ngayon, kapag pinalitan nyo siya, BTU per pound degrees R ang makuha yung unit ng CB. So, kailangan talaga yung unit natin. Hindi pwede kasi na ang unit mo ay feet pound yung isa, tapos yung isa BTU. Hindi pwede. Dapat same yung units nyo pag nag-add. So, kasi nga itong 5.529 is naka-BTU siya. Itong R is naka-feet pound. So, i-convert nyo muna sa BTU itong 96.2. So, to make it BTU per pound degrees R, i-divide nyo siya ng 778. So, now, kapag i-direct mo na lahat, kasi given naman to, na-solve na yung T2 kanina, T1 is the given. So, 94 BTU. So, remember, the delta S is MCP ln T2 less T1. So, madali lang, direct substitute. Ito na siya. So, yung work non-flow. So, di ba yung work non-flow is the pressure times the change of the volume. So, halos given naman lahat siya. So, 15.5, the 144 is multiplier for PSI to make it pound per feet squared, I should say. And then, yung V2 is 15 feet cube less 5. So, ngayon, ang work non-flow natin. Yung ito naman kasi, ang lalabas dito ay feet pound muna. Pero BTU kasi ang pinag-usapan. So, now, i-divide natin yung 778 to make it BTU. So, yung work non-flow natin is 28.7 BTU. Sa sample number 2 tayo.
So, meron daw yung gas tayo na ang R niya, gas constant niya is 319.2 kilojoule per kilogram. Joule pala, no? Not kilojoule. Kung iki-kilojoule nyo to is 0.3192 kilojoule per kilogram Kelvin. And then decay is 1.26. Sabi niya rito, if 120 kilojoule are added to 2.27 kilogram of this gas at constant pressure, when the initial temperature is 32.2, find T2, delta H, delta U, and work. So, unang-una, kunin nyo yung given. So, meron tayong K na given. So, remember, pag given ang K, guys, magsasolve kayo ng CP and then CV. Kasi nga, ang hindi lang nagbabago ay R, yung gas constant. So, yung pina-assignment ko sa inyo na ano lang is ano lang yung standards lang yun. Yung nakakalagay do 1.4, 1.66, 1. Yung mga nitrogen, hydrogen at iba pa ay nasa standard yon. Gusto ko lang patunayan sa inyo na kung paano mag-solve ng K, CV, CP with the, gamit ang formula. So at this moment given yung K. So magso-solve kayo talaga ng CP and CV. Ang R ang hindi nagbabago. Ang R natin is 319.2. So, given yung mass natin na 2.27, yung sabi niya rito, if 120 kilojoule are added to 2.27, so, cost transfer initial. Sa tingin ko may problema dito sa problem, no? Kasi nga, itong kilojoule is term lang to ng energy. At sa given, ginawa niya na ng 120 kilowatt. So, dapat sana to, ang kilowatt kasi ay kilojoule per seconds. Ba't ang dami insekto? Kaya, added of this gas constant. So, ayan, pagbigyan natin siya, let's say kilowatt. Pero, tingnan din natin mamaya. Kasi dito, 120 kilojoule. 120 kilowatt. Siguro malamang ano to, kilojoule to, not kilowatt. Nagkamali lang siguro yung typewriter, nagta-type. So sabi niya, find the T2 ano. Okay. So marami kasi yung paraan ng pagsosolve. Unang-una, test nyo rito kung gagana yung B1 over T1 is equal to V2 over T2. Kaya lang maraming dito sa part na to, maraming missing. So hanap kayo ng ibang paraan para makasolve ng T2. So tulad nga dito, unang-una sinolve niya ang CP. So KR over K minus 1. So eto 0.3192 na, naka-kilojoule na to. Yung kasi is 319.2 kilojoule per kilogram Kelvin. So nasolve niyo na yung CP rito, ano? In terms of kilojoule per kilogram Kelvin na. So, since given yung Q natin na 120 kilojoule, so mass meron din, CP meron din, T2 wala, and then T1 meron. So ngayon, sa case ng problem na to, ang T2 na-solve siya nakuha niya sa heat added, hindi sa universal formula na B1 over B2 over B2 over T2. So, ito yung sa case ng problem na to, yung T2 na solve based from the heat transfer o Q. So, ito na siya T2. So, madali na lang yung letter B na delta H kasi meron nang na-solve nyo na yung T2, meron na ring mass given, yung CP given na rin or na-solve na rin. And then 120 kilojoule. Dito hindi ko na i-advise sa inyo na kukunin nyo na yan dahil nga ulitin ko, K is equal to delta H over delta U. Sorry, delta U. So now, ang delta U is, yung delta H, i-divide nyo na lang sa K. So, itong 120 kilojoule, i-divide by 1.26. Mapupunta na kayo dito. Masyado nang mahaba kasi kapag i-solve nyo to. So, ito lang dagdag formula, no? Pag nakuha nyo ng delta H, be happy. Delta U is very easy. And both. Kasi nga pag nakuha mo na si delta U,
my K. So easy. Just like counting 1, 2, 3. So dito na tayo sa work non-flow. So which the formula is pressure B2 less B1. So etong problem is a little bit tricky lang naman. See, bakit yung B2 is pinalitan niya ng MRT T2 over P2 less MRT T1 over P1. Dahil nga kapag kukunin mo yung formula natin na PV is equal to MRT. Ayan, kita ba sa ayan? Ang mass is PV over RT na. Ay, no. Volume pala ang kinukuha natin, ano? Volume now is MRT over P. So, yan na. So, M2 RT2 over P2 or just simply dinerive na niya, nilabas niya na yung MR. Kasi nga, yung pressure makakancel. Kasi nga, kapag ilalabas mo yung P2, kasi P2 is equal to P1, ilalabas mo siya, magkakancel siya ng P2. Ang matitira ngayon ay MR na lang. So, at this moment, ang work non-flow is MR T2 less T1. So, yun lang. And then, masosolve mo na yung work non-flow. Direct substitute mo na lang. So, ang work non-flow mo is 24.78 kilojoule. So, sa next problem, isothermal na pala. So, I just cut this yung ito and then another video for isothermal na lang. And then maybe i-try kong i-merge tong isobaric tsaka isometric para isang video na lang. So, ayan. So, yan muna for isobaric, no. So, good day again. Always mag-review kayo palagi. Hindi lang sa subject na to, lalong-lalo sa mga major subject nyo. Maybe ang may tutulong ka lang talaga dito pag sa mga ibang subject nyo is yung unit analysis. Kailangan talaga. Sometimes kasi sa board exam, kapag halimbawa, minsan mali-mali din. May mali din, nagkakataong mali yung problem. Nakukuha nyo yung sagot through unit analysis lang. Halimbawa, hinahanap niya power. So, ang mga possible na unit ng power is kilojoule per seconds. Ano po ba? BTU per minute, horsepower. So, yun na yun. So, yun lang. So, that's for the day. And then, thank you for... Okay, just kahit pangit man yung video natin, baka naman pwede kayo mag-subscribe. Konting lang. Thank you.